Ang ganda ng Alkansya ko, no? Sponsored by Johnson's. Ito yung 2 pounds. Let's go, ito yung 1 pound. Ang value ng 1 pound sa Pinas ay 65 pesos. 65 to 66 pesos. Ito yung Alkansya ko na ngayon ko palang mabuksan. Kailangan kasi natin gamitin kasi kung gagamitin natin itong phone. Ginagawa mo! Kung gagamitin natin itong phone for cashless payment, malalaman ni Mrs. yun, surpresa ko para bukas. Yeah, bibilisan ko lang. Bibili lang ako ng flowers, balik ako agad. Tapos, nagawa tayo mamaya ng DIY card para pang dagdag natin sa flower. Let's go. Ito yung luxury bike na gagamitin natin ngayon. May BMW. A few minutes later. Wow. Hello, buddy. You alright? Yeah. So cold. Now I forgot to wear it because I'm in a hurry. Here it is, guys. Slow day. Let's go home. A few minutes later. Finally. Hopefully wala na damage ba. Don't worry, I will keep it fresh. Feeling ko tulog pa rin sila. Mag-duty si Miss mamaya at 7 PM. Kaya wala na akong ibang time na bumili pa ng flower kasi I will look after my daughter. Kaya ginawa ko na ngayon. So, ang gagawin natin mamaya, yung card na DIY. Papakita ko lang sa inyo mamaya. She will love this, for sure. Dito ko lang muna itatago. A few minutes later. Andito na sa akin. Mask. Be? Saan yung mask, be? Hindi kami dyan. May namigay ng ang dami-daming ganyan. Hindi kami tigda-dalawa. Ay, gwapo ni. Ang pagwapo. Ang gwapo, tagsamot na. Madumihan, nagyapo na sa ospital. Amping mo, ha? Love you, mami. See you tomorrow. Yun na, umalis na si Mrs. Ang duty na. Panahon na natin gawin yung DIY Valentine's card. Tsaka kung maitanong nyo si baby, tapos na. Milk drunk na naman. Oh, see? Narinig nyo yun? Alright, ito lang po ang available materials na
dito sa bahay. Kaya tingnan natin kung hanggang saan ang pagiging creative natin dito. Ayan na po. Tapos na. Patuyuin lang natin. Parang hindi pa ako kontento eh. Gawa pa tayo ng isa. Amazing. So, ganun yan. Lagyan natin dito yung I love you. Ganun. Lagyan natin ng glue. Parang mas gusto ko to kaysa sa itlog. And since nurse si Mrs., swak na swak to. Ayun. Nice. Tuyuin lang muna natin to. Perfect. Mas maganda to. Perfect.
naman tayong ribbon, kaya ito lang gamitin natin. Okay. Kabagsik. At natapos din yung DIY Valentine's card natin. Wow! Ready na to para bukas. Tsaka yung flower, ready na rin sa pag- We will see kung anong reaction niya bukas. Good night. The next day, Happy Valentine's sa amin! Ayan na nga. Dapat- Sinasabi. Dapat yun, ano sis, ate kami kumakain ka pa. Mas ba? Bakit kita yan? Dapat nga nasa tasa. Hindi akong surprise. Happy Valentine's. Last year pa. Natawa sa akong DIY. Thank you, Dad. Wala Welcome. akong naglabay sa basura ba? Sabi ko kayo, itapon sa kabilang bahay. Ay, no! Natawa sa? May araw-araw pala. Nakita ni Mary. Maganda rin po. Nakita Hindi, oo, may kapatid ka na. Naloko na. Thank you, Daddy. Happy Hearts Day. Happy Hawks Day. Ay siya nga pala yung para sa inyong dalawa, ipapa-deliver ko na lang mamaya. Okay lang ba? Okay lang ba? Okay lang ba? Okay lang ba? Ako today, bitter ako.